Hello pre, mega mega shoutout sa'yo, Magpalit Channel. Dito na ako. Buti lang di ako nabasa sa ulan. Malakas ang ulan dito. Mega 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 shoutout sa 1 million viewers natin today. Thank you sa pag-video ngayon. Pogi ng host natin. Oo, umana sa iyo, Magpalit Channel. Kain tayo. Buti na lang di ako nabasa sa ulan. Kaya ang lakas ng ulan dito. Kain tayo. Pinapay. Ano to? Ang parang yung tawag dito, ubi. Kakauwi ko lang. Ayun na, hindi mo malakas ang ulan. Salamat kaya. Pumunta ka din sa LS ko. Ewan ko, wala pa yung mga katimsak. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba magpale? Wala eh. Sensya na kayo, cellphone kasi gamit ko, kaya wala akong mic, wala akong computer, wala akong laptop. Kaya isa lang gamit ko, cellphone. Nagaling ka labas? O nga pala, nasa Taiwan ka. Kala ko palayas lang tayo. Yan lakas ng ulan dito sa atin, sa Pinas. Alam ko, may bagyo yata. Yung kanina, hindi ko mapuntahan. Yung binaba mong link kanina, yung StreamYard. Pag nag-ela si mamaya, sige, akit ako, pre. Pero magpapakit din ako ngayon kung sino yung available para may kakwentuhan din ako dito. Wala pang tao eh, ikaw pa lang yun. Kaya naghihintay pa lang ako. Ewan ko, baka nasa kapila sila. Ayan. Ayan, mega mega shout out sa 2 million viewers natin today. Thank you for coming sa aking munting bahay. And, tita, mega mega shout out sa'yo, tita. Salamat ting pa mag-post mukha ko ha. Pusok mo lang ding alagad mo, tita. Tita, mangan. Oh, bakit pre magpale? Ayan. Mega mega shout out Jamal Majumas Adwang Tusok Bak. Awa. Sige, thank you very much. Kita.
Kaya rin pala yung Jamal mahumas. Kadalatan ko mo tita. Kasi ganimuran ken kaya katamo. Buti na mo may kapamulay ko mabilis. Nakatakbo ako ng mabilis kasi hindi ako nadatnan ng ulan. Sakto wala akong payong. Tita, mega shoutout ka no, sabi ng Magpale Channel. Tita, salamat kitang message mo lang din eh. May yan kulob ka rin kasi baga yako sabihan kong totoo na minsan nalipa sinimba kaya minsan nakakalimutan kayo mo rin ni Lord. Kaya but now, I realize ko rin na may yan kulob kitang message na binigyan mo lang din. Panlalaban ko. Kumusta na ka tita? Gusto ka na preng magpale? Ayan, mega shout out sa 3 million viewers natin today. Salamat sa pagbisita sa aking bahay. Thank you po. Isang maligalig na kasiyahan na may pumunta sa aking bahay. Sige, saglit lang. Magbaba ako ng bahay. Magbaba ako ng hagdan. Ayan, may hagdan na pre. Yan, kung gusto niyong umakyat diyan, umakyat na kayo para may kausap ako rito. Para hindi naman ako ma-bored. Pre, Ayan. musta? Ayos lang pare. Mega shoutout dyan sa mga taga-baba. Yan, thank you Thank you sa pag-akyat mo sa akin Ayos pare. Alas 10 yung LS ko pare. Sige mamaya punta ako. Tapusin ko lang 'to siguro 2 hours, okay na ako dun. Yung ano pare, Basta yung tinatanong, may tatanong sana ako sa'yo. ano? Yung sa Ano ba? StreamYards mo ba, yung sa thumbnail mo, bakit pumasok sa akin hindi? Kaya hindi mo mabuksan? Kasi naka-schedule sa'yo. Wag mo Ah, munang ibaba yung StreamYard mo kasi kapag binaba mo yun, 'di ba, binaba mo yung yung StreamYard mo. Tapos umakyat ako. Kaso nakalagay dun schedule. Ibig sabihin na-schedule mo siya ng 10:00 kaya bakit ganun di ako bakit yung sa'yo, ayun. pre, yung sa'yo pre, 'di ba naka-schedule din? Oo, kaso di ako puwedeng magbaba ng magbahay kasi StreamYard kasi nga hindi pa ako nakakyat, hindi pa ako nagla-live. Kapag nag-live ka, Ah, dun ako puwedeng umakyat. Gets kasi mo na? binuksan yung StreamYard ko, yung schedule ko nung kaibigan ko, may nakasulat Oo, dun na di makapagbukas muna kasi. Ganon din sa'yo? oo. Kasi Saglit yung lang sa'yo, nabuksan ko yung sa'yo, ah, may set oo. time. Mig hmm, ayan mega shoutout Ma'am Bulat, Melanie po. Salamat sa pa-thumbs up mo Madam Bulat, yung nasa baba. Yun, ang gawin mo hintayin mo na lang munang hintayin mo muna mag-live yung sa'yo tapos kapag okay na dun mo puwedeng i-share yung StreamYard na hagdan. Gaya Ah, sa'kin, 'di ba yung sa'kin? Oo. Mamaya 'pag 10:00 na dun mo i-share share. yung bahay. Ang Okay. capacity nun ang capacity ng tao dun 10, alam ko 10 yata. Nakapag-live stream Kaya na live stream na sa'yo live stream 'di ba? StreamYard live stream din? StreamYard ang gamit ko. Ah, Kaya gano'n. Anong anong oras na diyan? Same lang tayo ng oras, 'di ba? stream lang pare. Wala pa Hmm. sila ano, Ibo Pawa at saka si ano,
Shout out to Madam Bulat. Thank you po. Hello po, mabuhay. Mabuhay din po kayo, Madam. Ayan. Ayan. Ikilala mo si Dada. Ayan si Dada. Yung sa teamsak natin, si Dada. Thank you, thank you, tita. Thank you, tita. Ayan. Mega shoutout yan sa mga taga-baba. Salamat sa pagbisita sa bahay niyo. Wala, medyo tahimik ako dito kasi wala pang music eh. Nisi-charge pa yung isang cellphone ng kapatid ko. Hiram ako. Wala ka bang pa-music dyan para please? Hindi ko pa na-download yung ano ko, pare. Wala pa? Hindi pa ako nakapag-download ng mga no copyright, pare. Ganun. Ang hirap kasi ng isang cellphone. Ito naman yung isa kong cellphone, pare. Pare Edward. Oh. Naka ano sa utol ko. Naka-play sa utol ko, oo. Okay lang yun. Suporta muna ako sa utol. Oo, importante. Okay lang yun, wala nang problema. Importante, suporta mo yung utol mo. Oo. Okay lang. Madami naman tayong kaibigan yan na tumutulong. Basta na yung bahay mo? Medyo malaki na ba? Grabe. Bumalik sa dati, pare. 500, 35. 532. 32. 32, di bumagsak lang. Bumalik sa una. Bumalik doon sa bago tayo nagkakilala. Talaga? Oo, bumalik. Ibig sabihin, yung tinusok ng ibang nawala. Lahat Bumagsak yun. lahat. Lahat yun was out. Oo. Oh? Was out lahat. Baka may mali ako nagawa, siguro. Siguro. Baka yung mali ko doon. Hindi, may mali ako doon, pare. Anong mali? Pumunta ako doon sa ibang ilis na naka-ilis pa. Ang gamit ko, nakalimutan ko. Akala ko ang gamit ko ay ang aking Ninja. Hindi pala. Mint account ko yung nagamit ko. Tanong natin kay Ma'am Bulat kasi si Ma'am Bulat din monetize na rin to. Ma'am Bulat, ano po daw yung may papayo niyo kung halimbawa para hindi malagas yung bahay? Kasi yan medyo monetize na yan. Lagas kasi lahat. Ma'am Bulat. Ano din yan, OFW din yan, hindi ko alam, nagkamali sa ibang US, hindi ko alam kung US ba yan, si Ma'am Bulat. Si Ma'am Bulat Melanie? Oo. Amiga shoutout po kay Ma'am Bulat Melanie. Yes, may bagong pasok, pare. Mega shoutout to Derek Mendoza Luz, salamat po sa patamsak mo, sir. And okay naman po kami, ito. Kakagaling ng trabaho, agad-agad LS. Thank you ang hirap pala na halimbawa maglalagay ka ng bahay, nagbibigay ka ng moderator. Mag-add moderator ka. Oo, pupunta pa ako ng YouTube eh. Hindi ka pwede makapag-add moderator pare kasi wala kang isa lang yung cellphone mo. Hindi, pwede. Kumbaga balarang ko lang siya. Lilipat ako. Hindi ka ba malaglag? Hindi naman. Check ko lang, bababa. Check mo na kung malalaglag ako. Try mo. Nandito naman ako. Kailan, sir? Sir, ano po ba yung bukas po ba na pag-duto? Oo, sir, patawagan mo na lang kasi tawagan mo na lang kasi sabi na kasi sa akin, bukas daw sa akin. Dapat pangarap. Kasi nga maraming stock, sir. Maraming stock siya. Ayan. Hindi nawala? Nawala. Standby yun na yung camera mo. Ayun, bumalik na. Kasi nilagyan ko ng admirator. Jacket. Jacket pala, sorry. Ayan. Asan po kayo? Nasa Pilipinas po ako, tapos si Magpale. Ako naman po, sa Taiwan po. Yan, Taiwan. Isa sa ating kaibigan niya nasa Taiwan, Pinoy din. Ayun, mega shoutout to sister ni Joya. Bob, basta ka na. Ito si Joya. Kilala mo to? Ang kilala ko pa lang. Natin.
Ang kilala ko Joya, pa yan. lang na nag-respond sa akin, pare, Edward, si Ma'am Melrose, Oo. si Ibo Puwa, tsaka si Oo, ADT Basketball, at tsaka ikaw. 4 pa lang kayo. Mm. Ayun, si Goya tsaka si Dada, kilala mo si Dada? Yun, mabait din yun. Ayan si Derek Ayan po. Mendoza Luz. Spain daw Mega siya. shoutout po sa mga ka-team natin po sa Samsak po. Bago lang po ako diyan, mga ma'am at saka sir. Medyo Welcome nangangapa pa. Joya. Sa Spain daw si Derek Mendoza Luz. Spain. Wow. Tayo. Bigatin Big yung mga ano natin. mga bigatin. Oo, halos OFW eh. Oo, halos OFW. Sigurado mga hindi ko pa dikit sila. Kasi Kasi magbaba ka ng bahay. Magbaba ka ng bahay sa baba. bababa muna ako kasi hindi ako Oh, sige. makapagbaba. Sige, walang problema. Sige, tas akyat ka na lang ulit. Sige. Sige. Pwede ba yun? Pwede ba ako magbaba? Oh, pwede. Baba mo. May jacket ka na. Ayan po, mega shoutout sa 5 million na viewers natin. Ay po, mega shoutout to AJ Prince Kurt Buko. Mega shoutout sa'yo. Ayan, meron tayong 5 million viewers today. Salamat sa inyo sa ating pag-view sa aking channel. Derek Mendoza, ang sabi niya ni Magpale, bababa lang siya at magbaba ng bahay. AJ Kurt, baba mo yung bahay mo para matigit ang kanila. Madagdagan yung banana mo. Okay lang yan, co-host. BG lang ako. Sige, walang problema yan. Mr. Rep ni Joya. Nakauwi ka na ba, AJ Kurt? Sa bahay nyo? Shout out Ed Bulok Vincent. Sabi ni Ariel, pikit lang ako. Bakit ka pipikit, Joya? Yes, sir. Okay, good. Kumain ka na ba, AJ? Ako, hindi pa kumain. Kaya nagluluto pa lang si kapatid. Saan kayo sa Pilipinas, host? Saan ako, pre? Sa Pampanga. Derek Mendoza, salamat sa pagpunta mo sa aking bahay. I'm glad na na-meet din kita. Huwag ka mag-alala, di kita muna rin ako para mabalikan kita. Halos mga kaibigan ko dito, halos mga taga OFW. Si Magpale kanina, sa Taiwan siya. Tapos si AJ Kirk naman, yan, taga naman yan, Pilipinas din yan. Ariel, magbaba ka ng bahay mo. Ikaw, Derek Mendoza, saan po kayo sa Pilipinas? Di ba, Spain kayo ngayon? Add mo ko sa FB ko, be. Sige. Sige, baba ko yung FB ko, i-message mo na lang ako, sir. Wait lang ito. Ayan, Sir Derek, yan po yung FB ko. I-message niyo po ako dyan para sure po na ano. Kasi hindi ako makakapag-message ngayon, sir. Isa lang yung cellphone ko kaya. O, kumusta ka na dyan, pre?
Ay, ayos lang pare. May inano lang ako, zero. Nagbaba. Kasi lumabas na yung live ko. Oh? Wala pa. Ano pa lang yung ano, di ba? Pero naka-waiting na siya pare. Ayan pare oh. Katulad dun sa'yo. Alas 10 yung ano, di ba? Alas 10. Naka-waiting lang siya. 10 to 12 ka. 10 to 12. 2 oras. Okay na yun. Okay na yun, 2 oras lang. Salamat ha. Dakala salamat king kayo mo. Support Maaga mo pa ka ako ako, bukas. dada. May nga naka dada, tita. Ayun si dada. Tita, may nga naka. Ayan po, nagbaba po ako ng bahay. Baka sakali lang po mabisita sa mga libre lang po. Ayan, meron tayong 4 million viewers today. Ay, 5 million viewers today. Thank you po sa patamsak nyo dyan. Stay home. Hindi ko makita yung ano yung makita mo ba yung ano, yung parang emoji ng halimbawa stay home. Hindi ko makita yan, nakalagay lang stay home. Hindi mo makita yan bro, pre. Hindi ko makita. Ang makita mo lang dyan, stay home lang. Tsaka mga stay home, wash, yan mga, tapos meron pang ano pa yung lahat ng mga ano, iba yung kalabas. Kaya pala. Kala ko sinasabi nila stay home. Tapos yung nakalagay na BGBG, YT. Oo. Yung naka BGBG, YT yan. Oo. Pag sinabing stay home, ano yun? Stay home yung ano, yung tawag nun, ano bang tawag nun? Yung bahay. Oo, alam ko yun. Bahay, yung bahay. Ayan, thank you po kay Ma'am Bulat. At least napuntahan yung bahay. Ayan, yung bahay ko. bro. Thank you po. Pare, yung bahay. Okay. Okay. Hindi ko kasi memorize itong mga ganito. Alam ko lang kasi yung yung emoji na parang drawing. Adwa ko can support king balemo. Salamat tita. Salamat. Okay na idol, magpalawi. Full pack done. Sabi niya. Sabi ni Derek Mendoza. Ayun. Okay na idol. Bakas lang po. Sir Derek Mendoza Los. Bakas lang po. Balikan mo na lang mamaya. Oo, hindi ko muna siya babalikan agad kasi baka mawala na naman. Katulad kagabi, pinagpuyatan natin. Oo, wag na. Balikan mamaya mo na lang balikan. Kasi baka malagas na naman ulit. Oo, pinagpuyatan na. Grabe ang nakuha ko kagabi. Halos 30, 40, magka-40. Lagas lahat. Dali lang. Baba ko yung bukas, bahay niya. Maaga ako bukas, pre. Saan? Mag-LS ka? Hindi, magko-content ako sa gym. Gym ako bukas. Di ako bukas. Ayan, sabi ni Madam Bulat, dinikitang ka daw niya. Ay, salamat po. Iwan lang po ng bakas, ma'am. Ma'am po, Bulat. Si Ma'am Bulat. Yan, ma'am, taga saan ka kasi, madam? Nakalimutan ko na eh. Ayan, sabi ni Derek, kanina pagising ko, 20 nabawasan ng banana. Oo nga eh. Puro lagas si Lolo ngayon eh. Ako, almost nasa 17 yata yung lagas ko gabi. Tapos kaninang umaga, hindi ko lang nalagas ako. Hindi ko kasi na-monitor kanina. Ma'am Bulat, magbakas lang po, Ma'am Bulat. Salamat po. Ma'am Bulat Melanie. Madam Bulat, saan po kasi kayo? Nakalimutan ko na eh. Ayan po, thank you sa pag-view sa aking bahay. 5 million viewers to today. Salamat po. Sir Derek Mendoza, na-message nyo na po ako sa FB para alam po yung na nag-message po kayo.
Ikaw, ilan nabawasan mo kagabi? Ako, 63. 63. Sis- Bali, ang naiwan, 33. 30 ang nawala. 30. Oh, Dami. 30. Lahat nga nung Grabe. dinikit ni Iba po at saka ni ano, ni Iba po Ni at saka ni EDT. EDT. Tanggal lahat. Oo. Kasi dinikit lang nila yun, hindi sila nag-ano eh. Hindi nila pinanood yung video? Hindi, wala na yun kasi nagdikit sila ng dikit. Mm. Yun kasi mahirap pag halimbawang hindi ka nanood ng video, possible na malaglag yun. Kailangan talaga Babawasan. mag-BLS muna. BLS kailangan. Ayan, sabi ni Derek, nagbakas na ako sa'yo bro, magpale. Nagbakas na daw Ayan. siya sa'yo. Okay po, Sir Derek Mendoza. Ako na lang bahala magbalik po. Papainitin ko muna siya. At baka mawala na naman. Sir Derek, anong oras na dyan sa Spain? Oo nga pala, anong oras na dyan, Sir Derek? Sa Pilipinas kasi 9:30 ng gabi. Isa inyo din, di ba? Di ba magpale? Ang Oras sa inyo, di ba same lang yung oras sa atin? Sa Pilipinas tsaka same lang, Taiwan. same lang. 9:30. 9:30 ng gabi. 9:30 ng gabi, parehas. Same din ng date. Oo nga, Sir Derek, ang daming nawala. Grabe. Yung lahat ng dumikit sa akin ng LS ko kagabi, lahat po yun lagas. Pinagpuyatan ko yung kamo. Pinagpuyatan, grabe. Halauna na yata. Oo, ganyan talaga. Pag talagang nangingisda ka, talagang todo ka talaga dyan. Ako dati, sino? Si Mambulat, anong trabaho sa ano? Saan nga po si Mambulat? Sa ano Anong siya? bansa? Hindi ko nakalimutan ko eh. Ayan. Ayun, si Sir Derek, lumakyat. Miga-miga shoutout Ayan sa po. iyo, Sir Derek. Hello Musta, po, Mukhang sir. wala tayong trabaho, sir, ha? Mamaya pa, night shift ako. Wow, Night shift. sarap naman. 4 na oras lang. Wow, Ah. sarap. 4 na oras, makakapag-part-time ka pa niyan, sir? Hindi kasi, bali, dapat di ba 40 hours a week ang trabaho. Sa isang linggo. O sa bali ang ginawa ng company namin, 20 hours a week lang, kahalati lang yung sweldo. Tapos yung kahalati, gobyerno ang nagbabayad sa amin dito. Ganda. Parehas sa amin naman, sir, 46 hours. Kailangan namin ipasok yung 36 hours a week sa isang buwan. Sa isang buwan. Sa isang buwan yan. Bukod yung 8 hours a din namin na pinapasok namin sa araw-araw kasi parehas Pilipinas 8 hours din kami magtatrabaho. So yung 46 hours namin, pag umexceed po yun, government nito. Ganyan pala yun. Yeah, yung night shift lang ako kaya pag pangmaga, minsan nakakapag-vlog. Ano pa lang ako, 3 weeks pa lang ako sa YT. 3 weeks pa lang. Nakailan na po kayo? Nakailan yung banana mo? So, matotal yung banana ko palang 260. Plus? Yung total 3 na weeks natanggal pa lang. sa 3 weeks, 180. 3 weeks pa lang yan, ha? 3 weeks pa lang. 200 na agad. Dami. Pero Grabe natanggal kasi. sa akin, nasa 180. Ang natanggal sa akin sa 3 weeks. Kung hindi ako natanggal, siguro nasa 400 plus na rin ako. Grabe, ang bilis mo, sir. Oo, mabilis nga siya. 3 weeks. 3 weeks. Minsan nga yung 100, mahirap ang kunin sa isang buwan. Ako, 1 month plus na ako. Tingnan mo yung banana ko. Kasi marami akong mga pinapasok ang mga LS at the same time medyo yung mga malaking channel na ba. Sina Japper Sniper. Ayun. Doon ka dumadali. Oo. Nakikipagkaibigan. Pasok lahat yan. Tapos Basta ka lang marami dyan, mga pinapasukan na yung mga tamang paggaling sabi nila yung mga 5 step na tapos yung ads, video, comment,
tapos saka magla-like tsaka subscribe. Ginagawa ko na rin before. Pero ganun pa rin, binabawas pa rin ni Lolo. Ganun pa rin. BLS nga yan, tawag natin dyan, BLS. Yeah. Panoorin mo na yung video, tapos yung bahay, tapos mag-like. Pagkatapos ng video, saka mo ngayon subscribe. Wala pa rin. Ganun pa, kung gusto magtanggal ni Lolo, tatanggal siya eh. Oh, Eh, ano po ba yung dapat talagang technique diyan sa para hindi malaglag yung bahay? Ay yung ano, Hindi ko rin yung nga dikit sa'yo. maunawaan. Dami ko kasi mga LS na pinapasukan. Yung iba naman, sabi nila, okay na yung subscribe tsaka thumbs up. Dikit. Oo. Oo nga po. Kinabukasan naman, tanggal din lahat ng ano, Mga dinano dinikitan. sa'yo, dinikit. Ah, Ay, mag-mega shoutout ka muna dyan, paring host. ayan si Mukhang marami si ng pa rin niya. Si ano pa rin niya, si Joya. Halos sa account niya lahat to, 3 yata yung account niya nang dinikit sa akin. Ah, Nasa okay, BG okay, ngayon. okay. Thank you. So, anong Oo. trabaho mo dyan, Sir Derek? Ayan, may Sa isang Spanish restaurant. Sakap. So, kumusta naman yung ano natin dyan, yung mga virus dyan, okay na ba? Stable na ba? Hindi pa rin. Ano kami ngayon, nasa estado de alarma kami ngayon. Oy. Kasi nasa ano Spain eh, around Spain po, 700,000 sakop na. po ng Italy, di ba, sir? 700,000. Ha? Spain sakop ng Italy, Thank hindi? you, Joya. Thank you sa No, thumbs up magkaiba mo, sila. Joya. Nasa taas lang namin ng Italy. Ah, Magkakapit-bahay lang kami. Italy, London, Germany, Switzerland yan. Magkakapit-bahay kami dito. magkakapit-bahay lang kayo ng mga yan. Basta 2 hours lang yung ano niya. Ride sa aeroplano. Pag papunta ka ron, pag mamamasyal ka. Nakalimutan ko pala magsulat. Pero saan kayo sa Pilipinas, Sir Derek? Saan po kayo sa Laguna. Pilipinas? Sa Laguna. Laguna. Ah, Tubong Laguna. Quezon Province, pero taga Laguna. Doon kami nakabili ng ano, ng house and lot sa Ng Laguna. bahay. Oo. Ah. Ako naman dito ako sa sa Pampanga. Pero dito lang ako nagtatrabaho. Bali ang ano ko talaga, Tarlac. Tarlac talaga ako. Tarlac. Bali, nakarating na ako Opo. ng San Fernando, tsaka ano yan, Porac. Ay, malayo yun. Yung San Fernando, Malayo. medyo malapit po sa amin. No problem, host. Yan. Mega shoutout sa 5 million viewers natin today. Salamat po sa pagpunta sa aking munting bahay. Anong trabaho mo dito Ngayon sa lang. Taiwan? Ako, sir, medyo ang dangerous yung trabaho ko, sa textile ako. Na-assign naman ako sa textile, printing services. Factory, parang factory din siya kasi puro tela. Kami nga lang yung nag-e-imprinta ng mga tela katulad nito. Ayan, yung mga nasa pader ko. Pero malaki naman ang kita. Okay naman yung kita, kaso nasa mixing department ako. Medyo alanganin yung trabaho ko. Ayun Mabigat. lang. Lagi kong nalalanghap yung chemical ng kulay. Ay, Mag-face mask. oh, face Face mask. mask, minsan, ang face mask kasi nababasa ng tubig. Tinatanggal ko minsan. Ginagawa ko na lang everyday cleansing na lang ako, lemon. Lemon Kasi everyday, pineapple, prutas. Yung amoy niya, yung amoy nung Oh, grabe yun. masama. Po. Masama talaga. Ikaw Edward, anong trabaho mo dyan sa atin? Sana po ako sa SM. SM po ako. Sa SM San Fernando. SM. Sa Clark. Sa SM Clark. Malapit dito sa Clark Air Base. Sa Paliparan. Malapit dito. Ikaw sir host, pare, delikado rin pala yung trabaho mo. Maraming tao. Oo. Marami talaga. Marami akong mga kasalumuhang mga Chinese. Mga ibang lahi. Ingat talaga lagi. Oo. Doble ingat. Medyo mahigpit pa dito. Mahigpit pa. Mahigpit Dito naman kahit may estado de alarma, ay lakad pa rin ang lakad ng mga Espanyol sa labas. Pasawat pa rin. Pasawat pa rin. Kaya kami nasa 700,000 ng cases namin dito. Grabe. At saka, mas malaki po yung sa inyo, di ba? Alam mo, Spain, medyo malaki din po yung, di ba bawal pag-usapan dito? Sorry. Bawal. Pag-usapan yung
Oo, bawal. Ayun. Bawal pa. Pero yung ano niyo, Tawag WH niyo, yung Korikong daw, WH Korikong niyo. yung ano. Ha? Yung WH niyo po, kumusta naman po? Oo, nabawasan din ako ng 25 hours. 25 hours. Laki Oo, din nun. dati 50. Ngayon ano na lang, 25 na lang. Kaya nagbabawi uli ako. Ay, grabe. Pero sabi nila, advisable po daw nila. Kailangan po daw ng maraming video para daw madagdagan yung WH niya. Yun ang sabi nila. Yung sabi nung, pero kaya nga kuha ng video, pero ganun din, talagang babawasan ni Lolo, Wala din. babawasan. Wala rin. Eh, wag lang daw natin banggitin yung words ng bawal. Pero okay lang yun. Pag-usapan yung ano. So, pag-usapan lang natin, pero yung salitang COI ngayon, mga ganyan, bawal. Okay. Kaya mabibigla ka lang kinabukasan. Masyasya ka na. Oo. Magugulat ka na laki lang. Kaya nga sabi nga nung ibang mga YouTuber, laban lang, kahit dagdag bawas. Oo nga po eh. Ako nga, Kaya minsan sir, yung 500 subs, ko, yung bahay ko na 500, ilang linggo kong binubuno yun. Balik, bawas, sabi ko kay Lolo, mananawa ka rin dyan, bahala ka sa buhay mo. Ayaw, nagsabi na siya, congratulations na ako. Sabi ko, ay, salamat naman, mananawa ka rin. Nag-email na sa'yo? Nag-email na sa akin yung yung 500. Yung Hindi, kasi kapag nag-email na si Lolo na 500 ka na, hindi na hindi na mababawasan yun. Hindi na, okay na. Talagang naka-maintain na yun. Doon na siya ngayon magbabawas doon sa yung yung sinabi kong yung 32. Diba, 63 na ako kagabi. Oo. Ngayon, 32 na uli, binawas yung 30. Pero Grabe. kahit nga, di ba, kahit ka monetize ka na, binabawasan pa rin eh. Binabawasan daw pa tama rin. ka rin. Lalo na daw yung Kahit mga tinatawag nila ngayon, mga red light na ba yun? Red light. Red light, hindi po ako masyadong pamilyar sa red light. Kasi paliwanag lang sa akin yung YouTuber na nasa Saudi, once na naka-red light sila, kailangan nila maghabol uli ng watch hour nila eh. Ayun, sabi ni Joya, hala, ang laki ng nabawas. Bakit? Sabi niya. Laki daw nabawas sa inyo sa WH niyo. Oo, grabe. Hindi ko nga rin alam kung bakit nagbabawas ng gano'n si Lolo. Ilan na yung nanood sa'yo? Host? Na meron na tayong 4 million viewers. Mag-share ka muna dyan, host. Sige. Baba muna ako, i-share ko muna. Tapos, ako na lang minsan sige. magpa-game ka. Games. Araw? Games. Para dumami yung mga tawag dito, yung mga attend ng LS. Actually, ngayon lang po medyo dumami yung nag-views ngayon eh. Kasi mga ilang araw, wala akong views talaga. 1, 2, 3. Maganda rin yung nag-LS kasi daw para pang rin ng tawag dito, dagdag oras sa watch hour. Di pa ako nakakapag-LS, pumasok ako sa YT. Kasi minsan busy rin sa trabaho. Sir, parang ngayon kailang ka nakita. Saan kasi tayo nagkakilala? Hindi pa yata kita dikit eh. Dikit na tayo dahil Hindi pa no. Hindi ko maalala eh. So, sobrang dami na kasi pinuntahan kong mga LS na nagkikipagdikitan. Kasi dikit na tayo, nakasubscribe na rin ako sa iyo eh. Tagal na kasi, hindi ko masyadong maalala. Sobrang dami siguro ng mga pinuntahan ko na LS. Kasi ang pinupunta ko minsan na LS Sino? May Santos, si Chris TV, si Bisayang, nakalimutan ko na eh. Kahapon pumasok ako sa kanya. Mga 8 yung pinapasukan ko kasi mga nag-LS na mga nagpapaangat. Pinutuntahan niyo si Tambayang OFW, yun sobrang madaming isda po doon.
Tambayang OFW. Tapos minsan si ano lang, si ano 'to, si Pugong Biyahero, yung taga Laguna. Sino pa po? Bali, Baka may siguro do'n tayo minsan nagkakilala nakapasok do'n one time siguro, nun sir. kaya hindi na sa dami ng pumapasok sa ano ni Techram, hindi ka na mabanggit sa daming ano, eh, minsan 4,000 yung nanonood kay Techram, eh, taga Pampanga yun, eh, taga Candaba. Talaga? Yung content niya Si kasi ano, yung ano, pagtulong. hmm. Ayan, mega mega shoutout sa'yo sa Momanar Green. Thank you sa patamsak mo, Team Sarap. Thank you. Na-share ko na host. Ay, thank you, thank you. Thank you, pre. Kasi po minsan kasi 'pag nag-e-LS ako walang nagre-review, mga kaibigan mo lang yung mga nagre-review. Mga Mm. 3, 4, mga ganyan tapos aalis. Siyempre siguro gusto nila yung may music, may mga ganyan. Yung mga Yung medyo maraming mga pa-effects na mga ano, mga pakwelang gano'n, eh. oo. Ang dami pang mga paku-pakulay sa likod nila, mga gano'n. Siyempre hindi mo naman kailangan ng gano'n, eh. Mga pakwelan nila. Sabi nga sa ano mga kaibigan Oo, ko, eh, "Mag-LS ka na rin," sabi ko, eh. "Bahala na," sabi ko. Siyempre prioritize ko ng trabaho ko, eh. Kumbaga ito'y ano lang, eh, pass ayan, arm mo lang. mag-shoutout lang ako kay, Arturchik Barnes. Thank you po sa pagpunta sa aking bahay. And Momanar Green, mga mag-constant ka host, LS. Ano pong sabihin yun? 'Di ba mag-stay yan sila? Okay po. Sige, salamat po sa advice. Sabi niya sir ano, mag-constant ka host sa LS. Mga hindi ko rin alam 'yun, may mga kanya-kanyang mga terms sila, eh. Oo nga po, hindi ko rin pamilyar dun sa Hindi ko rin alam sinasabi 'yan. niyang constant. Ano po yun madam? Constant ka host sa LS. Sino Lahat ng nagpasok magaling sa'yo? nakakapagpauna kapag natuto ka na, eh, madali na lang. Admin ako ng Kasolid. Sir ano po, ang nagpasok po sa akin si Madam ay hindi po si Sir, kalimutan ko yung pangalan niya, eh. Yung bagong monetize lang po siya. Sobrang dami ng mga pinasukan ko, pero naalala ko sila 'pag pumunta sa bahay ko. Ang daming pumasok sir, oh. Daming pumasok kasi Ano bro, ayan mega mega shoutout sa 7 na. ligo muna ako. Sige, sige po, walang problema sir. Ingat po kayo sir. Ingat lagi. Sige po. Okay, Ingat po kayo bye-bye. diyan sa Spain. Salamat Okay, po. ingat. Okay, bye-bye. Opo, salamat. Ayan po, mega mega shoutout kay Mek family in UK. Umalis ka sa kaagad kahapon sa LS ko. Bakit po? Sorry po medyo kagabi yata nakatulog yata ako. Ayan. Ayan, Naikalat ko oo na na. pre. Salamat ayun, dumami na nga. Medyo hanggang 5 million views na sila. Ayan si Kinalat. Val. Ayan, mega mega shoutout kay Val Marzan. Thank you sa patamsak mo, Team Sak. Hello, hello po, Mac family in UK. Salamat po. Naalala po kita. Kasi po, umalis ako kahapon eh. Di ba may nag-a-advise po kayo kahapon. Kaya ganun. Ang sabi niya, para alam manood na yan ng oras mo at pabalik-balik. Okay po. Kasi minsan kasi iba kasing oras ko, madam. Iba-iba kasing oras ko. Minsan pag nakasumpong ako, medyo hindi ako busy. Doon na ako nag-LS. Pag busy ako, hindi ako nag-LS. Naka-LS po kayo ngayon. Hindi po kaya tayo masisipa nila pag nag-LS po tayong dalawa. Ewan ko kung sabi po nila ganun. Tapos, ito si Sir, kilala mo sa Sir R2 Chick Barnes, Miyak Family. Di ba kagrupo natin to sa
Kalimutan ko yung pangalan kasi bago lang ako dun sa group na yun eh. Naalala ko eh. Ayan, sabi ni Milk Family in UK, naka-LS ako ngayon guys. Sabi ni Sir Arthur Chick Barnes, akyat ka haha. May crusade ang kasilid. Busy ngayon. Mga link. Oh, nakita ko nga na-share mo. Na-share mo sa kabila sa message sa GC natin. Kung gusto niyo pong umakyat po kayo. Para po may makausap. Kwentuhan po tayo. Ayun. Kumain ka na ba, pre? Kumain Wala ka na? pa pare. Niluluto ko pala yung ulam ko. Hindi, mamaya pa ako kakain eh. Patapusin ko Mamaya lang na to. lang kain. Ako din. Mag-LS ka naman, di ba? Ayan, Oo. mega shout out to Maria K. Tamsak. Thank you po sa patamsak mo. And Georgia, nandiyan pa rin siya. Thank you. Yun, biga shoutout sa mga Pag-BG taga mo. Oo. Pakikipagkaibigan ka dyan sa solid support ka. Dadami support mo, bro. O sige po. Salamat po. Talagang bibisit ko talaga ako. At saka nakikipagdikitan po ako sa kanila bago pa lang po ako dun sa solid support po talaga. Maria K. Shout out daw. Maria K. Sabi ni Sir Arthur Chick Barnes. Tama po ba yung pronunciation ko, Sir Arthur Chick Barnes? Kailangan ko po mag-LS kasi kailangan ko munang mag-gabol ng WH ko. Kumusta na po kayo dyan? Tagasan po kayo, sir? Sir Arthur Barnes and Maria A. Opo, thank you po. Salamat po. See you later. Ingat bro. Salamat po, sir. Salamat po sa pagpunta sa aking LS. Nice meeting you, sir. Siya yung admin sa Pasolid. Ingat po kayo dyan. Siya yung admin sa Kasolid dun sa in-invite kita. Ay, siya si Sir pala, Sir Arthur Chick Barnes. Ewan kung tama ba yung pronunciation natin, Arthur Chick Barnes. Arthur Chick Barnes. Arthur Chick Barnes. Salamat po, admin. Salamat po. Mega shoutout sa 6 million viewers natin today. Thank you po sa pag-BG dyan. Alam ko yung mga kakilala natin dyan, nandyan. Pag-BG lang. Ngayon ang WH mo, malaki na ba? Hindi ko pa na-check pare. Wala pa pare. Kasi nung pinakahuli kong update, 363. Ayun, sabi niya Sir Derek kanina si umakyat naligo daw yata 4 PM na daw sa kanila. Papasok na siya. Oo. 350 tapos ang pasok niya 4. Tama ba? Ang pasok 4. Oo, pasok niya 4. Ngayon, ang alas niya yata 350. Tama ba, sir? Ingat, Sir Derek. Oo. Sir Derek, ingat po.
Hindi pa nakikita yung ano mo, yung WH mo, hindi pa na-update. Ngayong araw na 'to hindi ko na-update pa rin, Edward. Pero same lang yata yung ano natin, same lang data yung pag-update kasi alam mo nag-update sa amin kasi si Lolo. Alas 3 dito sa Pilipinas. O diyan Baka ako madalas parehas lang siguro. nag-update. Oo. Kasi lagi ako nagche-check, nadadagdagan kada araw. Ilan na ba yung ano mo, WH mo parang Edward? Last check ko kanina, ano na, 638. 630. 638. Tagal Yan, pa. kailangan mo na maghabol pare kasi ano Oo, ka na eh. Okay ka na dun sa ano mo, bananas mo eh. oo nga eh. Actually, namoni ako sa 1,000K nung ano pa eh, ng August katapusan. Oh, August ng katapusan doon ako ang tagal na na-target ko yung dapat 1K. malaki na dapat pala yung ano mo. WH. Oh, kulang lang sa support ba? Oo. Kasi gusto ko man i-play yung sarili kong playlist, hindi ko ma-play. Kailangan ko talaga ng maraming gadget. Pero minsan sumasali ako sa mga WH na nagbibigay. Papalaro. Ayun, nanalo ako. Kahit Doon ka 20, 50. kumukuha. Oh, kumukuha din ako. Sayang din yung kasing 50, 20, ganun. Parang Edward, Oh, baba muna ako, nag-LS. i-prepare ko lang yung ano ko, LS ko. Oh, sige, walang problema. Sige. Oh, i-prepare ko lang. Oh, salamat ah. Oh, sige, Baba, salamat din. punta ako mamaya dyan, no? Oh, Tapusin ko kain lang ka to. muna. Kain ka muna. Oo, oo. Sige. Salamat parang Edward ha. Oh, salamat din sa'yo, pare. Okay pare. Ay, ingat. Ayan, bumaba na si paring Magpalawi. Thank you po sa mega shoutout sa 5 million viewers natin today. Sir Derek, nandiyan ka pa po ba? Nasaan na kaya yung mga ka-team natin dyan? Nawawala. Ba't hinihintay ko sila? Wala. Nasaan na po kayo dyan? Kain po tayo ng tinapay, kopya. Mega shoutout sa 5 million viewers natin today. Thank you po. Thank you kaibigan sa BG dyan. Thank you. Salamat po. Mega shoutout sa 6 million viewers natin. Thank you sa pag-BG dyan. Thank you. Thank you po sa kahit hindi kayo naka-comment. Nag-support kayo sa akin. Thank you. Thank you, Dada. Thank you, Tita. Thank you kay Joya. Yan, mega shoutout sa 7 million in the house. Thank you sa pag-BG. Kung gusto niyo pong umakyat, sakit po kayo, nandiyan po yung hagdan. At makipag-daldalan, makipag-usap, makipagkwentuhan sa akin. Nandiyan po yung bahay, ay yun po yung hagdan. Huwag niyo pong kalimutang itamsak si host. Thank you, Zaya na vlog. Thank you po sa iyo sa patamsak. Mega shoutout sa iyo. Thank you sa pagbisita. Musta na po kayo sa Naya vlog? Saglit lang po ako, walang pagkain ko. Hindi pa ako nag-dinner. Saglit lang po.
Kain po tayo. Kain tayo guys. Mangan tamo, mangan. Mangan tamo. Ang ulam is sa tawag dito. Lechon kawali with tawag dito. Tokwat baboy. Ganun. Mangan tamo guys. Hindi pa kasi ako kumakain. Mega shout out sa 5 million viewers natin today. Magandang hapon po, magandang gabi. Kung saan ka mang panik ng mundo. Mega shout out sa iyo. Kain po tayo. Mga tamo. Mega shout out sa 6 million viewers. Magandang gabi sa inyo lahat. Maya pabingki kayo na. Mga tamo po guys. Mangan. Kain po tayo guys. Talo yung baleno.
pa na, pero bukas yan. Hindi pa lang. Yan, mega shout out, Soy Leo. Was Soy, yung ulam ko kay, kasing ulam ko. Nasa sikat nila. Lechon kawali ang pong kasing katerno nita. Tokwat baboy. Sabayene, Soy. Wasoy. Tagli mo na Soy, di nanda ang jacket niya. Soy, musta na natin? Musta na ka, Soy? Ang galing mag-gitara. Yan, mega shout out sa 6 million viewers natin today. Thank you guys. Musta na ka, Soy? Soy Leo. Wala ka bang ba yung video mo? Ay. Yan, mega shout out sa pinakamagandang babae sa Team SAC and especially Madam Melrose. Melrose. Huwag ka na mag-LS, Madam Melrose. Para hindi bumagsak yung hindi mabawas ni Lolo. Kadarating mo lang? Pasok ka ba? Pasok ka? Madam Melrose? Anong balita, Madam Melrose? Wala pa ba money? Di pa na yung money? 7 points na lang yun sa'yo, 7 hours. Kaya na yun. Ay, kumusta na kayo guys? Kumusta na? May record ko pa, Soy. Supportan mo ko po. Sige, supportan ka. Supportan ka rin. Lagi na akong support kaya ka, Soy. Sige lang ang problema ito. Basta ka pangpangan. Supportan ka. Lalo na rin ka group tamo. Ka GC tamo. Ka Team SAC. At saka letang alawang kapangpangan. Sana dakal tayo pakilalang kapangpangan. Ay, sir, thank you po pa bisita ulit, sir admin, Arthur Chick Barnes. Sir, baka mamaya po ako pupunta dun, sir, para makipag-dikitan, makipag-usap sa kanila. Yes, sabi ni Goya, shout out sa iyo, si Melrose. Thank you Joy sa pag-video sa akin. Ilang oras lang ako, mga 2 hours lang siguro ako, okay na ako sa 2 hours. At least may nakatambay sa akin.
Okay na ako dun, masaya na ako. At nandiyan sumuporta kayo. Soy, ating mo request sana kaya ka, Soy. Soy Leo. Request kay sana kaya kayong kain. Is, pag-yumi kayong perfect. Perfect. Pag-yumi kaya, i-gitarista. Yan, mega shoutout sa 5 million viewers. Mega shoutout. Ayan na naman si Goya. Diyan na naman ang aking kaibigan na si Goya. Salamat sa BG. Hindi ko pa nakikita sila EDT, sila Lola Mpang. Asan na kayo? Hinihintay ko kayo. I need your support. Buti na lang, nandiyan si Joya, si Melrose, support din. Lalo na si Dada, Ita. Thank you guys. Ayan, mega shoutout sa 6 million views. Ayan, sabi ni Mega Smile, Tamsak and Yakap, and host from Team Kasolid Appear. Thank you po, Mega Smile RB. Thank you po sa patamsak and thank you po. Mega shoutout sa iyo, sir. Ay, madam, Mega Smile. BG lang, duty na ako ulit. So, sige. Walang problema yung Joya. Walang problema. Thank you sa support. Thank you po. Work na ako ulit. Iwan ko lang. Sige. Thank you very much. Thank you, Joya. Ingat ka. Ingat. Archuk Arbanes. Bubulol ako sa kapangalan, sir. Dahil sa iyo, natuto akong mag-neighbor shopping. Grabe ka, asin, hahaha. Sabi ni Mega Smile Harvey. Thank you po sa pa-welcome sa inyo. Mega Smile, lalo na si Sir. Tsaka si Spice. Si Spice po kasi yung admin dun. Siya po yung nag-invite sa akin. Si Spice po nag-invite sa akin. Sir, ano ba yung pangalan? Sir Arthur Chick. Kumusta na po kayo, Mega Smile RB? Kumusta na po kayo dyan? Saan po kayo ngayon, madam? And mega shout out sa 6 million. Again, 6 million viewers. Magandang gabi po sa inyo. And maya pa din po in Kapampangan. Thanks. Welcome po, Madam Mega Smile RB. Salamat po sa patambay sa aking bahay. And nice meeting you po, Mega Smile RB. And patamsak na rin po. Salamat po. Just walk up Canada. Canada po kayo. Canada. Malamig po ngayon din sa Canada. Anong oras na po dyan, madam? Anong oras na po dyan sa Canada? Umaga na po ba?
Ayan, mega shoutout sa 700 million. Thank you sa pag-BG, thank you sa pag-visit sa aking bahay. Ayan, mega shoutout kay Min Bonda channel, thumbs up and invite by Joya. Thank you po sa thumbs up. And thank you rin po sa pagbisita sa aking bahay. Thank you po. Welcome po kayo sa akin. Past 11. 11 po ng umaga, madam. Madam Mega Smile. Gusto mo po kayo dyan sa Canada? Ito sa atin is 10:20 ng gabi. Buti na lang hindi ako nagagasan sa WH ko. Sa banana lang ako lagas. Baba ko yung hagdan, baka may gustong umakyat dyan. Yun po yung mga gusto umakyat, akyat po kayo para mag-usap po tayo na may makakwentuhan po ako dito sa taas. Ano pwedeng pag-usapan dyan? Mag-type po kayo kung ano pwedeng pag-usapan dyan. Magtanong po kayo. Sige po, sasagutin ko. Kwento ko lang sa inyo si White ko. Nag-start kasi ako ng April 2018 ng account ko. Pero nag-start ako na mag-banana. Nag-isda ako ng July 2020. Tapos na-hit ko yung 1,000 subscriber noong August katapusan. Ngayon doon ako nag-start ng isda. Start na ako nung nagpapalaro sila ngayon sumasali ko para sa WH. Sayang din yun. But now, nasa 600 plus na yung WH ko. Very thankful ako sa mga nag-play sa akin, lalo na sa mga kaibigan natin dyan ng OFW na laging support sa akin. Thank you guys. And sa mga grupo ko rin na sinasalihan kong grupo, thank you guys. Na lagi kayo nakasupport sa akin. Thank you rin. And kay Dada, alam ko si Dada nandyan. Naka BG lang yan. Tsaka si Goya. Thank you Goya. And thank you sa thumbs up niyo sa akin. And 5 million viewers today. Mega shoutout sa inyo guys. Thank you. Kung gusto niyo pong umakyat para may makausap ko rin ngayon, pwede kayo umakyat. Mas dyan po yung hagdan sa baba. And usap, makipagkwentuhan kung ano lang po. Kahit 2 hours lang ako, okay na ako.
Meron na tayong 1 hour and 20 minutes. Yan, mega shout out again sa 4 million viewers natin today. Thank you po, thank you guys. Thankful ako nandiyan kayo. Yan, mega shout out ulit sa 6 million viewers natin today. Magandang gabi sa inyo lahat, kaibigan. Thank you po sa pabiji po dyan. Thank you. Masaya na po ako na nandyan kayo ngayon. Thank you po. Yan. Mega shout out sa 7 million narito ngayon. Kung gusto niyo po umakyat, pwede po kayo umakyat. Nandiyan po yung mga sa baba at pwede kong makausap about kahit anong pwede makausap, pwede po. Magkwentuhan po tayo. And thank you sa support. Mega smile daw. Mega smile. Sabi ni Sir Arthur Chick. Sabi ni admin, Sir Arthur, alam kilala ko na sino yung nag-invite sa akin. Chat ni Pastor. Sira. Sir Arthur, kilala ko na kung sino po yung nag-invite sa akin. Si Madam Spice. Spice po. Siya yung nag-invite sa akin dun sa GC natin. Sir Arthur, saan po kayo ngayon? Anong bansa po kayo ngayon? Mag-shot ka yata. AJ Friends, Kurt, mag-shot ka yata. Grabe ka. Sabi ni Mega Smile, Sir, grabe ka, Arthur. Nakakaloka pala ang team ka, solid appear. Solid na solid. Yan, mega shout out sa 6 million viewers natin today. Salamat sa pag-stay ng mahigit 1 hour and 30 minutes. Yan, nadagdagan po siya. Mega shout out sa 8 million viewers. Yan, sabi ni Sir Arthur, mega smile. Inside kasulid lang ang pagde-day off po. 6 group po, mega smile. Mega smile, sabi ng Arthur Barnes, may premiere ako later. Sir, may premiere daw si Mega Smile and support tayo sa akin, sir. Susuportahan po natin yun. Sir Arthur, saan po kayo, sir? Taga-saan po kayo ngayon? Saan po kayo? Oo, dami yan. Sabi ni Sir Arthur, oo, dami dyan. Buhay na kasolid pa lang meron ng 180 members na kaibigan. Wow, sobrang dami, 180. Dami na yun. Ibig sabihin, madaming isda na 180 na ba na yun? Saan po kayo sa Pinas, sir? Saan po kayo sa Pinas? Baka magkalapit lang tayo ng bahay, sir. Malapit tayo ng lugar. Nahihilo na nga ako sa kanila, I mean sa iyo. Nahihilo na daw si Mega Smile, sir. Sabi niya, nahihilo na nga ako sa kanila, I mean sa iyo. Sana all.
Putang. Kain tayo guys. Opya. Ayan guys, meron tayong 7 million viewers. Gusto nyo pong umakyat, akyat po kayo. Para po makilala ko po kayo. In personal. Akyat po kayo. Nandiyan po sa baba yung hagdan. Sabi ni Sir Arthur, Madam pa, you need to be like me, Char. I mean, you don't, sabi ni Sir Arthur, I mean, you don't need na po. Si Arthur, thank you po sa pa-welcome kanina. Thank you po. At least nandito po kayo sa aking bahay, sa LS ko. Akit naman kayo, sir. Akit naman po kayo dyan. Okay. Wala kasi akong music, kaya ay. Ayan, sabi ni Mega Smile, RV, ha ha ha. I'm more younger than you. Malakas pa ako, hiho. Sabi naman ni Sir Arthur, may premier ang kasolid bro, PC ha. Hahanapin ako. Sige sir, okay lang po sir. Sir, excuse. BG lang ho. Sige po, walang problema madam. Madam Mega Smile. Thank you po sa pag-visit sa aking bahay, sir. Sir Arthur and Mega Smile. Kung gusto niyo pong umakyat na lang para makausap ko din po kayo. Kaya po yung hagdan. Nakababa din po. Sabi ni Sir Arthur, kay Rebecca, ABR na po tayo, madam. Tawa daw siya. Ano?
Thank you guys sa patamsak na 49 thumbs up. Thank you. Sana may guest tayo guys. Sino kaya pwede mag-guest dito? Mega shoutout 5 million viewers. Good evening guys. Magandang gabi sa inyo guys. Kung saan ka mang bansa, good morning, good afternoon, good evening. Mega shoutout ulit sa 6 million viewers na naka-BG ngayon. Akyat na po kayo guys para may makausap ako. Saglit lang guys ha, share lang ha. Mega shoutout sa 5 million viewer natin ngayon. Naka-standby pa dyan. Thank you. Kung gusto niyo pong umakyat guys, pwede kayong umakyat. Andyan po yung hanggang sa baba. Para po may makakausap ako dito.
Ayan, mega shout out sa'yo, Madam Abeta. Thank you sa support. Thank you. Miss Abeta, Madam Abeta. Thank you sa pag-stay. Kumusta ka na, Madam Abeta? Kala ko nakalimutan mo na ako, Madam Abeta eh. Kumusta ka na, Madam Abeta? Sensya ka na kung hindi ako nakapunta sa LS mo kasi medyo masyado na kasing oras eh. Siguro nasa Pilipinas alas 2 na ganun. 2 AM. Mega shout out sa 7 million in the house. Mega shout out sa inyo guys. Thank you. May music po ba? Narinig niyo po ba? Yung music. Hindi pa pala sa Sir Arthur. Si Arthur, may music po ba? Narinig niyo po ba yung music? Ano po pwedeng ma-search sa sa music background? Sagot lang po. Sagot lang. Nawala. Ayan. Guys, mag-stay kayo dito ng gaming lang. Ayan, thank you tita sa pag-invite sa mga kakilala mo. Thank you guys. Mega shout out sa iyo, Miss Ma'am Dada.
Tita, kumusta ka na dyan, tita? Thank you, Kebs. Awesome, bro. Thumbs up, Melrose. Thank you, guys. Thank you. A thumbs up. Thank you, Kebs. Thank you, guys. Thank you, Madam Melrose. Thank you, Dada, Tita. Thank you. Kumusta na dyan? Mega shout out sa 8 million in the house. Magandang gabi sa inyo, guys. Kebs. Melrose. Thank you, Kebs. Bigyan ko ng jacket, Kebs. Kebs. Yan, mega shout out. 10 million in the house. Thank you. Thank you sa pag-visit sa bahay ko. Thank you, guys. Thank you. First time na nag-stay yung 10. Thank you, guys. Thank you, Madam Melrose. Thank you, Dada. Thank you, Sir Arthur.
Nawawala. Das. Mega shoutout sa 5 million viewer natin ngayon. Thank you guys. Huwag kalimutang itamsak si host. Thank you. Gusto na kayo dyan, guys? Gusto na kayo dyan sa baba, guys? Magsalita naman kayo dyan, guys, sa baba. Dali lang. Baba ako ng StreamYard. Agdan. Ayan, kung mga gusto kong makiat dyan, akit po kayo para magka-usap tayo, guys. Kumusta na kayo? Kumusta ang araw natin, guys? Ako na, sasagutin ko na yung sarili ko. Oh, masaya ako. Nandyan yung 7 million in the house na naka-stable dyan. Thank you. Kahit hindi ko nakikita, nandyan kayo. 700 million in the house. Thank you sa pabili-bili dyan. Alam ko, kilala ko na kayo kung sino kayo. Thank you sa suporta. Ayan. Saturday morning, when I look into your eyes, from the day I keep thinking of your smile, you say to me that you wanted me to stay, and I say to you all the things I wanted to say. You got it. Things in the world. Got it on me. It's more than a feeling to hold your hand beside me. I used to be dreaming. It's all that I see. You said to me that you wanted me to stay, and I said to you. Gusto na kayo dyan, guys.
Thank you sa pag-ibig dyan. Thank you, God. This love you so much better. Yan, mega shout out. 600 million in the house. Thank you sa pag-video sa aking bahay. Welcome kayo sa aking bahay. Thank you guys. Kumusta ang mga tao dyan sa baba? Kumusta na kayo guys? Tapos na po ba kayong kumain? Pray for them. Mega shout out sa 800 million in the house. Guys, may music pa ba kayo narinig? May music ba? May music po ba? When I'm with you, I would give great and to be with you. You are all that I've got. You're my everything. I'm breathing for you until the end. Take my world all around. I will do anything. I'm feeling the love will never end. Keep me warm and folding in your arms. I know you are the only one. Keep me safe from all doubts and fears above. Si Arthur, thank you ah. Diyan ka pa. Diyan ka pa. Thank you sa support. Sir Arthur. The feeling with you, it's true. You would think I'm dreaming to be with you. You are all that I've got. You're my everything. I'm breathing for you until the end. You my world all around. I will do anything.
Keep me warm and fall into your arms. Tapos ng phone guys. Hindi ako singer kaya tinatry ko lang. Gone away. Gone away. Gone away. Steady pa, malalaman yung pangalan. Nais ko lang sa'yo, kaibigan. At wala ang puso ko sa pag-ibig ay nalilito. Steady pa, walang sa'yo'y naman. Ang kumalang hindi kita mawalan hanggang ko pang tutubukan ang pag-ibig ay nahihirapan. Di bali na ako'y bumanga sa patago. Pagkakang nalito. Pasensya na ako sa boss ko. Hindi ako masyadong sa ano. Pagkanta. Thank you sa guys sa 7 million in the house. Thank you guys sa pag-stay. Malaking tulong na sa akin to sa WH ko. Thank you guys. Asahan na pa ang puso ko sa pag-ibig ay ginugol mo. Iba, halika ang kanyang iniwan. Lubusan.
Ang tumakas sa akin, sinandang mo. Mega shout out sa 8 million in the house. Mega shout out sa inyo guys. Kung mga gusto mo umakyat, pwede po kayong umakyat dyan. Akyat po kayo, samahan si Ho sa taas. Free po yan, pwede kayong umakyat. Kumusta na kayo guys? Kumusta na kayo dyan? Kumusta na kayo dyan sa baba? Salamat sa PGBD dyan. Thank you. Thank you. Ganun. Ayun. Mega shout out to Miss K, Ini, and Vlog. Thank you tasamsak mo guys. Thank you Madam Kate. Shout out sa iyo. Thank you. Mega shout out sa 9 viewers in the house. Thank you for visit sa aking lahat guys. Thank you. Huwag kalimutang itamsak si host. Thank you. Gusto ka ng kiss cake? Stay muna kayo dyan guys. Thank you Stay muna tayo dyan. Kung gusto niyo pong umakyat, pwede po kayong umakyat dyan. Para may makausap po ako. Kasi yung available dyan. Akyat na po kayo.
sasabihin mo na may iba ka nang minamahal. Okay lang kung ako'y nasasaktan, kaysa ikaw naman ang mag-ina kong lumuhan ng lubusan. Mega shout out sa 8 million in the house. Good evening, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Hello. Kumusta, Kumusta ka pre? naman, Marlon? Eto, okay naman. Eto na, After, nagwo-walking. Ayan, dito ako sa harap ng aming accommodation. Ayan. nagja-jogging ka yata? Opo, walking Jogging? muna. Mamaya ng jogging. Oo, maraming tao Anong oras kasi na dyan? ngayon. Anong oras na dyan? 6:10 in the evening. Diyan, 6:10. Diyan, 11:10 na dyan eh, ng gabi. 16. Oh, 11:10 Ayan, oh. nga. Tama. 11:10. Oh, anong balita? Ba't hindi ka na nag-ano ngayon? Ha? Hindi ka bibisita? Nabisa ako ngayong week. Kasi, Trabaho na busy. Maraming party. buti na lang nandiyan ka. Kasi, hinihintay ko pa yung mga kapartida natin. Wala, hindi sila umaakyat eh. Buti na lang nandiyan ka. Thank you.
No problem. Oo. Eh, Ingat alam mo, din. trinay kong mag-silent. Trinay kong mag-silent kanina, tsaka kagabi. Oh, Ba't hindi ako makapasok? Hindi ko alam. saan? StreamYard. Sa Hindi ka laptop at saka makapasok. sa cellphone. Sabi ko, hindi ako makapasok. Hindi na pina-follow ko naman yung instruction. Nanonood nga ako ng mga YouTube kung paano. Hindi ako makapasok. Oh, tinry mo na yung Kainis. pumasok, di ba? Di ba pumasok ka sa StreamYard, tapos may ibibigay mo yung email mo doon, di ba? Tapos may Oo. may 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 code. hinihinging 6 code. Tapos pag hiningi yung code, insert mo doon. Tapos punta ka sa Oo. YouTube, kailangan yung pinaka main channel mo, yun ang o-open mo. Tapos yun lang, ganun lang siya. Tapos may pipili ka doon, di ba? May pipili ka Facebook kung anong open mo, di ba? Oh, Tama? mayroon 'di ba may YouTube. Sabi, kung sa YouTube ka magbo-broadcast, mayroon doon nakalagay. Oo. Yun ang pinindot ko. Pero ba't may naka-state na mayroon kang 24 hours na ano, bago ka kasi bago 'di ba? Bago ka maka-broadcast. Yung parang may 24 hours. Oh, 24 hours ang nakalagay. Oo, parang hindi pa ata ako pwede 24 hours pa. Siguro bukas kasi magto-24 na. Hindi ko lang alam eh. Kasi ang maximum talaga yan ng ng StreamYard 20 hours. Hindi po nagamit mo na ba yung 20 hours? Wala, 3 beses po ako nag-request ng binigyan ng code. 3 beses kasi hindi ko alam. Sabi ko, at ganito? Tapos nag-request na naman. Binigyan ako ng 3 beses na sa StreamYard. Isang beses lang dapat. Isang beses lang. Ang gagawin mo lang yun, ilalagay mo siya. Login mo lang. Wag mo nang i-input yung email mo o Yahoo kung ano man. Ay, hindi ka every time magre-request ng code? Hindi. Isang beses lang yun. Matik na yun. Kaya ganun. 3 beses akong binigyan ng code. Isang beses lang dapat yun yung StreamYard. Isang beses lang. Okay. Ano ba yun? 3 beses akong binigyan ng code. Hindi, ang gawin mo na lang, Marlon, ganito. Try mo ulit mag-open ng ng StreamYard ng panibagong account. Marami ka bang account ng Yahoo email? Hindi, isa lang. Di gawa ka ulit ng isa, pwedeng gawa ka ng isa, tapos open mo, papasok yun, sigurado. Pero hindi ko na siya main account. Okay lang. Hindi, okay lang yan. Sa YouTube mo, main account ang ilalagay mo. Huwag mong ilalagay yung ginawa mo. Ang mangyayari dyan, parang i-register mo lang sa StreamYard yung panibagong Gmail mo. Ganun yun. Pwede yun. Sa YouTube ba, automatic na yun na mag-broadcast na once nakakuan ka na ng StreamYard? Oo, Direct na? yun. Direct yun, direct. Pero kapag nasa YouTube ka, hindi ka pwede mag-live ng kasi kailangan maka 1K ka muna bago makapag-live. Oo. Oh, but parang ang diyan, parang free na diyan, free na walang virus. Kasi nagjo-jogging naman sila o walang mga mask yung iba. Okay lang naman. Okay lang. Ano na diyan? Free na lahat. Hindi madami pa rin kuan dito. Mga virus. Oo, sobrang dami nga eh. Kaso hindi ko lang iniisip yan. Hindi ko yan, Anong balita kay Madam? Melrose? Oo. 7 hours na lang eh. Ewan ko kung madali lang yun. Kapilis lang yun. Ay! Brown out. Aro. Brown out. May momo dyan. Ba't nag-brown out yung street lights? Nagmatay.
Marami bang tao dyan? Oh, sobrang dami, oh. Oh? Oh, Mga sobrang Pinoy, wala dami ka bang, naglalakad. wala ka bang So, kasamang mga Pinoy? Wala? mayroon, pero may trabaho ngayon. Yung isa nandun lang, hindi lumabas. Pero ngayon, ako lahat ang Pinoy naglalakad dito. Hmm. Ayan, mega shoutout sa 6 million viewers today. Thank you Sino very nandyan much. ngayon? Actually, nandito ngayon si Joya, si Dada, ay naka-ano sila ngayon. Naka-BG sila sa akin ngayon. O, pero naglalaro si Kuhan naglalaro si Dada naglalaro. Oo, pero naka-BG sa akin yan. Inano lang nyo yung ano. Iniwan nyo lang yung cellphone nyo. Kahinaan ko talaga tong computer. Oo, naiinis talaga ako lalo na pag hindi ko alam na ang gagawin gusto kong itapon yung computer. Hindi. Hindi. Ang mangyayari dyan, kasi bago ka pa lang, di ba, may hirapan ka talaga. Pero pag simula, may hirapan. Pero pag na gamay-gamay mo na, yun, mabilis lang. Parang ako dati, hindi man ako marunong sa computer. Ngayon, talagang alam mo ng kalikutin. Ganun lang. Ang una Pero kasi lalo na, yung kuan din yung number of hours hindi ko alam yung kung paano tingnan tapos nakuan ko na siya, alam ko na siya kasi parati kong pinapanood sa YouTube na okay na nakita ko na kung paano. Tapos yung ano pa yung isa, meron yung ako tutorial. pinag-aaralan ko yung thumbnails ngayon kasi sabi hindi ko naman alam yung mga ganyan. Madali lang Kung yun, paano yung thumbnail. pagandahin yung bahay. Madali lang yun. Sige, pag turuan kita. Ayan, si Sige, salamat. Melrose, pwede rin nagturo, yan. Ay, si Melos, nagagawan ata niya ako ng hindi ko pa Thumbnail. napasa yung pinapahingin niya akong pinapapasa sa picture, sabi niya. Hindi ko pa nga napasa. Hindi pa napasa. Hindi ko pa Ano ba yung, napasa. ang hindi ko lang alam yung pag tawag nito, premiere ng bawa video, yun ang hindi ko pa alam. Ay, Tapos, nagpaturo ako kay, sino ba nagturo sa akin ng Premiere? Pero hindi ko pa nag-try. Pero hindi ko pa try siya. Hindi pa, ipipremiere ko sana, hindi ko pa nga ina-upload yung video ng pag-unboxing ko. Nag-unbox ako, di ba, bago yung laptop ko. Nag-unboxing ako, vinidyo ko siya. Tapos, ayun, alam ko na yung in-shot kung paano mawala yung watermark, ay yung pangalan niya, yung watermark. Alam ko na siya gawin. Tapos, i-video ko doon sa kawan. Tapos, ipipremiere ko siya actually. Tapos, hindi ko pa siya na-try. Hindi ko pa na-upload Tsaka, ipipremiere ko muna. Saglit lang ro na i-share ko lang yung StreamYard para may makausap tayo sa kabila. No, saglit Go. lang. Wag kang muna baba. Sige, go. Magpalaro ka Sige na ako sponsor ng anong sponsor ko? GCash? Or Ikaw, anong gusto mo? watching hours or ayuda? Ikaw, ano ko sino bang mga nandyan? Ayan, meron tayong 4 million in the house. Hindi ko alam kung sino yung mga nandito BG lang sila Magpalaro ka, ang palaruin mo, alam mo, may napaunoran akong yung LS. Tapos ang palaro niya maganda. Gagayahin ko talaga. Bali, bababa ka ng bahay mga 2 to 3 minutes or 2 to 4 minutes na bahay mo. Tapos kukuha ka doon ng question sa binaba mong bahay. So magtatanong ka. Alam ko yun. Maganda ko yun kasi makakatulong WH. hours. WH. Oo nga, ibaba mo mga 4 to 5 minutes. Oo nga, promise. Konti lang kasi sila nanonood. Kasali ako, mga kwan lang kami. Siguro 6 lang kami or 8. Tapos yun ang pinag-game niya. Nagbababa siya ng mga hanggang 8 minutes na bahay. Oo, promise. Ang pa-premyo niya 10 hours. 10 hours. Meron pa nga load, di ba?
ganun lang gawin mo na lang ngayon kasi konti lang naman dyan. Pwede kang magbaba ng bahay mo, I mean ng videos mo, tapos kumuha ka ng tanong doon. Mga Pwede. limang tanong. Oo. Ikaw naman ang sponsor. Ang gagawin ko, ipa-play ko yung ano mo, yung video mo. Pwede Sige, naman yun. Tapos mag-sponsor ako ng kuan. Ano mong gusto mo? Watching pero hours? i-set muna natin kasi hindi biglaan. Kumbaga, i-set na lang natin kung kailan ka free. Oo, sige. I-set mo. Actually, free naman ako ang trabaho ko kasi from 5 a.m. to 2 p.m. So onwards ng 2 p.m. or 2:30, free na ako niyan. Nandun na ako niyan sa bahay. Nanonood na ako ng kung ano-ano. Tapos off ko Friday and Saturday. Okay. Pwede naman ako panggabi. Halimbawa, for example, alas 9, yan, pwede akong 9. O kaya, ang gawin ko, day off. Day off ko, Thursday. Thursday, pwede ng alas 3, di ba? Alas 3, available ka, di ba? Yun. Sige, set mo na. Tapos kay Kuan pa kasi kay pre-editing din eh. Nagpalaro ka? Hindi ko na nakikita nag-kuan sa editing. Hindi ako ngayong Kuan, hindi na ako medyo nakadalaw-dalaw eh. Tsaka hindi na ako nakaka-response dun sa group masyado. Na-focus ko. Tapos na-focus ko ata si Kuan. Si Melrose. Oo, kailangan siyang mamuni. Alam mo naman yun. Kasi siya pa yung Hindi ako nakuan eh. Hindi na nga. Ngayon nangisda ako kay Tambayang OFW. At saka sa umaga nagkuan ako kay Madam Celine. Nakarami ka? Pinupuntahan ko, yung pinupuntahan ko ngayon, yung mga legit eh. Yung mga talagang napapansin ko ba kung didikit ba siya, talaga siyang dumidikit. Oo. Yung kay Melrose kagabi, di ba, kuan ako 698, tapos naging 716 ata yun. Nalagas lahat. Promise, nalagas lahat. Tapos, bumalik ako kay Madam Celine. Ngayon, kuan na ako 700 plus na naman. Pag-pray natin, hindi malagas. Alam mo kung hindi nalalagas, 1K na, 1 sobra na ako. Ang dami na, sobrang dami na, 300 plus, hindi lang nalagas. Kasi ang pinakaunang nalagas sa akin, abot na yun ng 250 eh. Almost 300 na yun eh. Tapos araw-araw, dinalagasan ako ng 8, 10, 15. Baka yung nagtatamsak sa'yo, yung mga hindi legit, yung mga naka-private. Siguro, iwan ko yung iba kasi, budol. Mga legit. Budol talaga. Sabi niya, guys, please stay kay Edward. Sabi ni Dadali. Kasi pagpunta ka doon, sabi niya, ay Marlon, punta ka doon kay Edward kasi naka-LS siya. Naglalaro lang ako dito doon ka mag-stay, sabi. Sige, noted. Full support yun si Dada. Minsan nga gusto kong mag-out sa grupo ng iba eh kasi hindi ko minsan hindi ako nag-share. Minsan hindi ako nag-share sa grupo ng mga papatamsakan kasi nga alam ko sa sarili ko parang hindi ata tama na gano'n ang gawin ko kasi hindi ako sumusuporta sa iba. So na-feel ko yung guilt eh. Ganun. Pero pag mag-left naman ako, baka ma-misinterpret na sabihin na, sige, gusto mo mag-kuhan. Parang ganun yung good. Pwede rin yun. Ayaw kong gawin kasi nga, parang ma-misinterpret nila na, ayaw mo sa aming grupo. Ganun yung naiisip ko eh. Advance kasi ako, very optimistic kasi yung utak ko. Ayan, mega shoutout kay Ron Francisco 3, tamsak dan kuya. Thank you sa patamsak mo, Ron Francisco.
Thank you. Ibatiin mo naman sila, oh. 6 Yes. million. Yes, mega shout out sa ating 6 million viewers. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtambay sa ating host na si Edward. Of course, mega shout out to you, Rans Francisco. Tamsak dan, Kuya Edward. Maraming salamat sa suporta. Ayan. Tsaka si Dada, tsaka si Gioia. Sabi Of course, si Joey. Alam mo naman si Joey, very supported din yan. Maraming Yeah, salamat sa iyong patamsak. Of course, Dada, maraming salamat sa iyong pag-refer sa akin dito kay Edward. Of course, alam ko naman pong naka-live din po siya. Akala ko nga, sabay kayo talaga na talagang live. Thank you, Dada. Si Dada kasi may Grand L, May Grand LS? kaya full support natin siya eh. Ay, oo. Dada. Ay, si ano pala to? Si Rona. Madam Rona. Gusto na kayo, Madam Rona? Si Rona Francisco to Kuya Edward. Kilala ko. Kilala ko to. Ito yung partners ko na nagbibigay din sa akin ng WH. Ayan. Hi, Rona. Mega shoutout sa'yo. Maraming salamat sa iyong suporta. Ayan. Yan. Ako May dito bata, lang. May bata? Maraming bata actually dito nagpo-play sa may mga children's park kasi maraming children's park dito eh. Oh. Yung may mga siso, may mga induyan. Oh. Malaki Gabi action. Gabi na may bata pa diyan? Ay, yun ang labasan nila gabi. Hindi umaga. Ang labasan ng Saudi is gabi from 5 o'clock onwards. Baliktad Kasi naman sa sobrang atin. init. Sobrang init dito pag sa umaga. Hindi mo Baliktad sa atin, caring di ba? lumabas. Oo. Baliktad sa atin. Sa atin naman kasi pag gabi bawal na lumabas. O diyan hindi bawal. Ay, naku, Diyos ko. Sana magamit ko yung StreamYard. Try ko na naman. Ay, sabihin ko, mag-silent nga ako, mama. Try mo mamaya. Tapos dito, yung mga bench dito, ayan yung mga bench dito, may mga libreng tubig. Pwede kang kumuha ng tubig. Ayan, nilalagay lang dito, oh. Gaya nito, oh. May libre kang water. Madam Rona. Ano yan? Sa mga bench ba, sa mga upuan, may mga tubig na libre. Ayan, nilalagay lang nila, nakasupot, naka-cartoon. Kung sinong dadaan, pwede kumuha. Oo nga, Sa atin. Pag sa atin. Naku, bayad na. Pag kukuhanin na yan. Daming tao, actually, promise. Sa nakikita mo kasi, andun na sila. Maraming tao. Malinis sa Saudi, no? Tas may dadaanan na naman akong upuan. Ayan, nakasupot lang siya tubig. Ayan. Ayan, may tubig na naman siya, Wow. Dami. Sa mga bench. Oo. Ganda naman dyan, no? Libre water. Anong plano mo yan mamaya? Sama sa Lycon. Mag-LS ka mamaya. Ayun yung. Hindi ko lang alam kung makuhan ko siya. Sige. Kung okay. Magsa-silent lang ako. Hindi ko lang alam kung okay pag trip ko. May pasok ako bukas. Kapag nag-LS ka naman, mag-a-appear naman sa notification mo eh. Mayroong doon, di ba kanina, nag-StreamYard ako, may nag-appear doon na ilang minuto lang, tas binura ko. Doon sa may, di ba, kung may record ka kung ilang kuan, galing StreamYard, napansin ko eh. Di ba, kapag nag-LS ka sa StreamYard, after mo noon, mag-out ka na, mayroong mag-a-appear kung ilang kuan, oras. Ayan, mega shoutout kay Kev, yo. Ayan. Andito si Melrose. Saan punta? Hello. Mega shoutout to you, Melrose. Saan punta, Marlon? Actually, nandito ako nagjo-jogging, pero hindi po jogging. Walking na ngayon. Kasi nga, andito ako kay Edward. Nagwo-walking muna ako. Pero ang dilim sobrang ngayon dito kasi namatay yung street lights. Harap po ito na.
Oh, hindi Brownout? ko alam na namatay biglang na ba ano, hindi naman brand out. Dito lang street line lang dito parte. Ayun sobrang dilim na. May part na madilim. Pero sobrang daming tao. Ay, Melrose! Kumusta na Melrose? Oy! Ano Monica na day? Anong balita? Ay, Akyat ka, Melrose! Melrose. Akyat ka kaya? Hindi ba mag-LS si Oy, Melrose, nakalimutan ko mag-LS ka ba? Hindi na mag-LS Melrose! yan. Huwag ka na mag-LS. Okay na yan. Baka mabawasan ka pa. Ay, I Support suggest ka na. Melrose, wag ka nang Oo. I suggest wag ka nang LS. mag-LS. Kasi konti ka na lang, Sinabi ko baka na sa bawasan. Mm. Ayan. Ang dami mo account, Melrose, ha? Kaya nga, oh. Si Kevio, Melrose Twin, and Kev Diaz. Akyat ka kaya, Melrose? Ay, naku, Diyos Para ko po, makausap mo si Marlon. Saan punta, Marlon? Naku, nagja-jogging, dilim. Ngayon ko lang napansin na nag-brown out pala dito. Ano? Kumain ka na, Melrose? Ikaw kumain ka na ba, Marlon? Wala. Kain ko lang. Diet. Kumain na ako. Kumain ka na? Manok. Adobong manok. Ano naman, yung pagkain dyan, masarap naman ba? Mayroon naman po kaming Filipino cook eh. Ah, meron kayo? Kaso mahal lang, no? Hindi, free Mahal lang kami yung ng pagkain. Free. Ah, kayo lang. We're free kayo? free. Wow. Yeah. Sana all free. Sana all. Sana all free na pagkain. Buti ka pa free. Free lahat. Free. Asan yung mga free dyan? Wala na. Hindi na ako binalikan. Asan kayo mga free? Sayang dito, may light sana to dito kasi maganda yung view. Kikita nyo sana. Wala ay madilim. Madilim, maganda sana dito yung view dito ngayon o yung ginatatayuan ko ngayon. Sayang. Madilim nga. Sobrang daling. Si Melrose dyan siya, di ba? Dyan siya sa may Saudi. Saudi din siya. Hindi, sa Oman siya. Ay, sa Oman pala siya. Sa Oman. Oo, sa Oman. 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 Ay, yung Oman. Oh. Yung Oman part pa ng Middle East. Ayan, sa batiin mo nandiyan si Goya. Hello, Joya. Mega shout out to you. Medyo madaling po yung ating background because there's a technical error. Meron po tayong blackout. Ayan. Check lang host, nasa kwarto kasi ako nag-charge. Showbiz Idols. Ayan. Parehas lang yan si Joya. Oo, sa kanya din yun. Sa kanya din. Yung mga account, ang daming account. Oo nga. Isa lang yung account ko. Promise talagang yung main lang. Ako gumagawa ng mga alagad. Minsan gawa ka din ng isa kahit isa lang. Tapos lagyan mo ng video para pang ano mo din, pang backup. Tapos pag nagsosobrahan ako sa dikit kasi nga oversubscription na. Hindi, gawin mo, bawasan mo. Yung mga luma na pwede mong bawasan, pwede mong unsubscribe. Yung mga ninja, tanggalin mo. Oo, yun lang ang ginagawa ko. Sabi ni Goya, ikaw ba yan, Marlon? Pakita kasi. Yes. It's actually super duper black out dito ngayon sa nilalakaran ko. Pero ngayon, punta ko dun sa magandang view. May magandang view doon ako tatambay. Sabi niya, ikaw yan, gagawa pa ako isa co-host. Ano yun bang BG pa after LS? Ayan, mega shout out daw. Sabi na Sissy, Joya, Melrose, mega shout out to you. Ay, sus, ano ba yun? Yung may ilaw, maraming bata. Di ba bawal yung bata? Oo. Siguro dyan, hindi bawal. Hindi, I mean, naka-live ka, siyempre makikita kapag may mga bata, bawal. Oo, bawal. Baka masipa ako ni Lolo. Yun, maraming bata doon naglalaro sa may sliding
sliding, O sabi ni duya. sabi ni Goya, ahaha, boses pa lang alam na. Alam na alam yung boses mo. Boses ba? Ano ang boses ko, babae? Hindi. Pang ano daw eh. Pang alam mo yung pang announcer sa radyo. Joy, ano bang Pakita. boses ko? Bakit ba? Pangit ba pakinggan yung boses ko? Boses pa lang alam na. Kala ko boses pa lang ulam na. Diyos ko, Morimar. Diyos ko, Pag Marimar. trip. Ayan, medyo may ilaw na, no? Kita mo? Oo, maliwanag na. Ayan yung kuan namin, yung accommodation, yung kulay na yellow na building. Nakikita mo? Oo, nakita Yan ko. yung building namin. Nasa ground floor ako eh. Mag-isa lang ako sa kwarto. Ayan. Ayan, dito Mag-isa ka lang ako. sa kwarto. Oh, ayun yung sa likod kong building, yung kulay beige siya, hindi yan. Oo. Yun yung Nakita kuan, ko. nilalakad. Ayan, nakatambay Malapit na lang. ako. Ayan. O, asan yung libreng tubig dyan? Wala? Naubos na. Ito na lang isa. Hmm. Marami kasing tao, edi kinukuha. O, Goya, ano daw sabi mo? Ano daw sabi mo na bakit daw alam mo boses ni Marlon? Ano daw meron? Natching ako. Kala ko mag-jogging ka, Marlon. Sige lang, okay lang. Aga pa naman. 6:38. Pwede pa namang alas 8. Oo. Pagka-oras lang ba kayo ni Ay, sabi niya, hala, bakit pa ulit-ulit siya, sabi niya. Hindi binigyan ni host ng kapote ang showbiz ko. Saglit lang, bigyan ko ng kapote. Saglit lang. Binibigyan ni host kapote ang showbiz ko. Saglit lang. Ala, bakit? Saglit Sana lang, madami Marlon. din gadgets, co-host, ha. Sana madami din gadgets, co-host, ha. Dami mga account, my God. Okay lang, host. Oy, he. Ayan. Ayan na si co-host Marlon. Yes. Yo, ayan, blue na siya. Ayan, may Again, jacket Joya, ka na. thank you so much. Minsan dito ako magkuan. Dito ako mag-StreamYard para yung view. Dito ako magpapalaro. Oo, Saan ba? pwede. Maghahanap Pwede, ako ng, pwede. ayan, kasi may mga puno kasi dito. Ayan. Wala ka kurap yung mo, kurap yung camera mo, yung background mo. Hindi namin Ha? kita. Hindi namin kita. Naka-stack up ka. Kasi, ay, nakastack up pa? Oh, kumusta ka na daw, sabi ni Goya. Kumusta co-hosts? Heto, pula pa rin yung hasang gumagalaw. Gusto ko maglapi. Go. Sabi ni Goya, Tatlo tatlo lang lang gadget. ko, 2 CP, isa tap. Sana all maraming gadgets. Hindi ba ako gumagalaw? Hindi ka Naka-freeze gumagalaw. ba ako? Oo, naka-freeze ka. Yan, sabi ni Goya ulit, ganyan co-host, naghahanda ka na para sa pag-LS mo, Marlon. O, handa ka na daw sa pag-LS mo. Oo, actually nag-observe naman talaga ako sa mga nag-ALS kung paano, kaso ang kahinaan ko talaga is computer, kung paano gumawa ng background, kung paano magbigay ng jacket. Salam. Good. Palhan. Ang kagandahan kasi sa laptop, talagang marami kang pipindutin sa laptop. Pero kapag sa cellphone, madali lang. Kaya ganun. Ang laptop ko kasi nung nabili ko
wala palang mouse. At tawag nito, yung kuan lang touchscreen. Sabi ko, wala, touchscreen pala to. Kala ko may mouse. Alam ko pwede naman lagyan yan. Pwede mo lagyan ng mouse. Yan, pwede yan. Pwede lagyan ng mouse? Oo, pwede. Pili ka na ng mouse. O sige, kasi hindi ako bihasa sa touchscreen na kuan yung mga pipindutin na copy and paste sa touchscreen. Onyemas. Sabi ni Goya, haha, pang W2W lang. Top lang ng CP ang pang-support. Oo nga. Oo nga. Ay, gumagalaw na ako? Gumagalaw na ako? Okay na. Okay. Gahanap talaga ako ng magandang view sa pag-ELS ko. Sa harap naman namin magandang view pero mga magandang oras yan mga at 6 o'clock onwards. Tapos sabay kuan lang ng pagkain, dala-dala lang. Sabi ni Goya, Iwalay talaga mouse ko, host. Need mo lang bilhin. Okay. Maraming salamat. I thought kasama na siya doon. Akala ko kasama na siya doon sa kuan binili. Walay. Pero kung gusto mo ng pangmatagalan. Kung gusto mo ng pangmatagalan na mouse, yung di-connect lang. 'Di ba dalawang klase, minsan merong yung Bluetooth lang. Kasi yung Bluetooth, di battery yun, di ba? Mas maganda yung may wire kasi pangmatagalan. Maganda yung may wire kasi nakikita ko doon sa opisina, may yung kuan nila, yung may wire. Maganda. Sige lang. Tingnan ko nga kung may available doon, sabihan ko. Saglit lang maroon si Arlawa. Mo muna si Goya. Mag-out na ba ako? Ay, hello, Joya, anong ginagawa mo dyan? Nasaan na yung iba? Ayan guys, temporary po. Due to tawag ng kalikasan ayan po ay nawala ang ating host. Oo, gumagalaw na. Ayan guys, naghahanap po ako ng magandang view. Pero dito, medyo okay lang. Sige lang. Busy pa yata sila. Yung may wire magastos sa battery, yung cordless. Yung may wire magastos sa battery. Go. Sige, go. Noted. Bili nga ako ng mouse. Kasi hindi ako bihasa sa touchscreen na kuan. Naloka ako. Busy pa yata sila. Busy actually. Alam mo dati talagang napakasipag kong ang tawag nito, yung mangisda. Yung bago pa lang ako, sobrang bago pa lang ako. Yung pinaka first week ko, second week, ay naku, araw-araw gabi napupuyat ako sa kaisda. Sana tinodo ko na nun. Marlon. Sana tinodo ko nun, ha? Kape tayo, kape. Ay, sige, maraming salamat. Oo. Kape tayo, guys. Sige, salamat. Sana yung time na hindi pa nanglalagas si Lolo, kinuan ko pa, pinush pa ng pinush. Hindi na ako nag-push Sayang yung mga araw na yun. Isang araw nun, dati nakakaisda ako ng, hindi pa yung nilalagas, nakakaisda ako ng 50. Isang araw. Kunin ko lang yung battery, wala nang battery. Ay. Daming Saudi. Hi. Hello. Pilipino. Pilipino. Ako din ganyan. Dati co-host. Kaya 3 weeks lang nakagrad ako ng 1K. Uy, na-addict ako. Kaya nga yun ang mali ko. Hindi ko siya kinontinue. Kasi I thought na walang lagasan ba? Wala. Nung una ko talaga, first and second weeks, halos araw-araw ay. Tapos, hindi na ako medyo nakakatulog nun. Ngayon, diba lagasan na. Kapag nangingisda ka, di ba,
Ang saya mo kapag maraming nagdidikit, no? Paggising mo ng Oo. umaga, kita mo lagas 50. Kaya nga, disappointed. As in, super disappointed nga ako kasi nga, sabi ko nakakadismaya talagang mangisda ulit. Madalang lang ako mangisda ngayon. Puro flex. Flex ng flex ay mas maganda 'yun. Ang dami ko na hindi, may 3 na nga akong grupong sinalihan nagpa-member na ako. Kay nagbabayad ako. May binabayaran ako may 25 reals monthly. May 5 reals, tatlong 5 reals, isang 25 reals. Magkano 'yan sa Pilipinas? Ang 25 Hindi ko alam. reals nasa 300 pesos a month. Oh, grabe, mahal pala. Binabayaran ko. Bago pa lang magbabayad ako ng monthly ng 300 plus. Tapos yung 5 reals, magbabayad ako monthly. Magkano ang nasa mga 70 or mga 60 pesos. Sa atin naman 50 pesos lang. Sa akin mga 65 yan ang equivalent ng 5 1 month naman 'yun Halos maka 100 ako noon, co-host sa isang araw, talon ng talon. Ayan. Nagpapalipad ka, di ba bawal? Pwede po, bawal actually, pero kung mayroon kang STC, dito kasi, kung may STC kang account sa internet mo, Joya, kasi nagbabayad ako dito ng monthly. Nagbabayad ako ng aking internet ng 195 or 200. Magkano yun sa Pilipinas? Nasa 2,600 a month. Nagbabayad ako. Tapos, dinadagdag doon yung bill ko sa mga membership, sa mga minemberan ko. Yun, additional charge. Pero tawag dito. Pero yung WH mo, na-maintain mo ba o medyo malaki na ba o ano, kumusta naman? Hindi ako nag-focus sa watching hour ko. Ang target ko talaga maka 1K ako before ko mag-focus sa hindi ko alam, baliktad ata ako Ay, Mansala, naririnig mo yung kanta? Oo. Nagtatawag na siya. Nag-VPN ka? Meron akong VPN, kaso hindi ko siya magamit. Nag-VPN lang ako kung nanonood ako ng mga bold. Ang sabi niya? STC charge ng internet mo, sabi niya. Yes, STC charge ng internet mo. Yes, Joya. Sila na yung nagbabayad doon sa membership ko. Pero charge ng STC, bali monthly, magbabayad ako. May bill siya. Mas mabuti WH kaysa banana. Madali lang ang banana. Oo nga pero ewan ko lang ang utak ko kasi yung target ko talaga 1K subs. Oo nga, ang mahal, sobra. Alam mo, bababayaran ko ng monthly sa membership ko. Saglit lang 25 plus 15. 40 reals. So 40 reals, nasa monthly ko na naabot na ng 500 to 600 pesos a month ang binabayaran ko. Tapos plus sa internet ko, nasa 2,600. Nasa 3,000 yung bill ko monthly. Dito. 'Di ba? Ang laki ng bawas ng sahod. Oh my God. Sayang yung 3,000, no? Saan ka nakukuha ng 3,000? Marlon, and 4 million the house. Ano na lang ako, 10 minutes na lang ako. Okay, guys, mag-e-end na po siya in 10 minutes. So, maraming salamat sa lahat ng tumambay. Of course,
especially kay Joya, kay Dada, kay Melrose. Sino pa ba? As Yung mga sa ibang naka-BG. member dyan. Ayan, maraming salamat sa nagtamsak. Of course, sa sumuporta ng LS ng ating ka-member na si Edward. Naway, once mag-LS na naman ang isa sa ating mga grupo, OS, todo support po tayo, guys. Ayan, Yes. sino pa naman ang magtutulungan rather, kundi tayo lang. So, maraming salamat. Tatlo ako dyan. Ha. Yayamanin ka, host. Ay, naku, Diyos ko, pastilan. Wala, oy. Yan, buto na Sana lang nandiyan si all Joya. na. Oo nga eh. Diyos me, Marimar. Buto na lang nandiyan siya. Wala ngang pera, Joya. Walang ipon, my God. Tatlo ako dyan. Walang ipon pero may pangbayad ng internet. Sabihin mo na lang, meron konti lang. Mayroon naman konti, buti na lang wala tayong mga vices or bisyo, 'di ba? Kung meron pa akong bisyo, oh my God, siguro. Wala ka na. Oh, wala naman akong bisyo eh, hindi ako naninigarilyo, hindi ako Alak. hindi, naku. Konti lang. Siguro inom ako sa Pilipinas. Oo, I admit. Pero dito hindi. Saka Pero sa Diki dito. Saan ka sa Marlon? Saan ka banda? Sa Pilipinas? Sa Leyte ako. Kahit saan ako sa Cavite, sa Leyte, kahit saan. Kahit saan? Pero most of the time sa Leyte ako bago ako pumunta rito kasi nga doon ako nag-work before. Sa Leyte. Oo, doon ako. Leyte, bandang Bisaya. No? Oo, Bisaya. Sa may Tacloban ang city namin pero ang town namin sa Palo. Palo. O bukas yan may pasok ka? Oo, bukas ng alas 5. Si Joya ba nasa Pilipinas ba to o nasa ibang bansa? Hindi, si Joya nasa Kuwait. Si Joya nasa Kuwait, nasa Kuwait. Ang mahal kasi ng monthly mo, co-host. Kaya nga eh. Ay, hindi naman po ako naninigarilyo. Oo, si Joya, hindi pa ako naninigarilyo. At saka, occasionally, umiinom po ako sa Pilipinas. Pero dito, hindi po. Bawal ang alak dito po. Pero kahit konti, hindi ka nakatikim ng alak dyan? Ay, nakatikim. Once, nag-i-invite yung birthday. Pero hindi ko bet yung alak kasi kuwan siya. Super duper talaga ang alcohol niya. Sobrang malaki yung percent. Siguro isang baso lang ng kanyang kakonti, lasing ka na kagad, no? At saka madali akong malasing. Pero ang technique ko kasi, once na maramihan, tapos nagiinuman, tinatapon ko sa baba yung ko. Tinatapon ko sa ilalim ng mesa. Ayan, mega shoutout kay Nat Singapore. Support sa akin yan, si Nat. Kilala mo si Nat? Si Nat. Mega shoutout. Mega shoutout to you, Nat Singapore. Thank you so much sa iyong patamsak. And of course, maraming salamat sa iyong pagbisita sa bahay ng ating kamiyembrong Edward. Ayan. Thank you. Si Dadali. Hello, Dadali. Wala si Dadali. Sabi niya si Dadali, US of ayan. US ka. Okay. USA. Lagi nakasuporta yan si Dada always. Tsaka si malaki daw ang makukuha ng WH daw once malayo yung lugar ng nanonood kung ibang country. Tama daw, sabi. Kasi ako, ang nakikita ko dun sa WH ko, alos minsan 100 hours isang araw lang. Minsan 80, minsan 120, 150, ganyan, ang laki. Saan mo, halimbawa, hindi, alam ko ba yan kung paano makita yung hours ng ibang Pilipinas? Doon pa rin yung sa YT, di ba? Makikita mo kung sino nang suporta sa 'yo. Bawa, ako pinlay kita Pilipinas, o makikita mo doon kung sino nag-play sa 'yo Pilipinas, kung ilang porsyento o ganyan.
makikita mo doon. Ayan, si Singapore, si Nat, nakita ko Singapore, nag-play sa akin. Nakita ko yung Singapore, wala naman akong ibang friends na Singapore, kundi si Nat. Ayun, nag-apply naman yung ano. Saan dun makikita mo nung kuan yung country? Punta ka dun sa YouTube studio mo, tapos makikita mo dun audience, tapos may geography. Makikita mo Oo. dun lahat yung bansa. Tapos meron dun nakalagay dun sa may pinaka-top, halimbawa Pilipinas sa pinakamaraming nag-view sa'yo, makikita mo doon kung sino pinakamarami. Tapos dun sa may baba, others, ibig sabihin may mga bansa na Ay, oo, nakasuporta. napansin ko may others. Ay, kiklik ko pala yun. Sige, go. May makikita mo mamaya, check mo. Ayun, Sige. magbasa muna tayo sa baba. Ayan. BG ko lang to Edward hanggang sa matapos ka. Sleep na rin ako. Ayan, maraming salamat. Not Singapore. Of course, piniplay ako niya ni Dada Lee. Malaki daw ang international. Totoo yan. Sabi ni Goya kay Dada Lee. Ay, kay Nat rather. Hi, Joya. Nahihilo ako kakasupport. Totoo yun. Totoo yun. Mas malaki talaga yung ayun, meron na lang ako ng 5 minutes to close. Sendan kita host. Sendan kita host, audience lang. Nakalagay sa akin baka iba-iba sa ibang gadget, sabi ni Joya. Ayan. Again guys, patapos na po ang ating host na si Edward. Maybe 5 minutes for now. He will about to end his LS. So maraming salamat sa iyong suporta. Yes. Next guys, mag-i-inform lang siya at mag-a-announce kung kailan ang LS niya. Tapos abangan niyo po guys kasi mayroon po siyang pasabog na mga papremyo. Yes. Tulad ng Gcash, Watch Hours, and Ayuda. Yan, maraming susuporta dyan. Isa na si Marlon. Isa yan sa mega sponsor natin. Basta ipopost na lang natin, Marlon. Thank you, Ayan, sabi niya, ayan ko, tingnan mo, may USA kasi plinay ako ni Dada Lee. Ayan, nag-chat kasi sa akin si Joya. Okay, ayan. Joya, noted. Ayan, audience. Ayan. Umabol si Aisley Banog. Yo, thumbs up dan. Thank you. Umabol ka pa sa thumbs up mo, Aisley. Mega shout out to you. Thank you sa iyong patusok sa ating host na si Edward. Ayan, maraming salamat sa pagbisita. Unfortunately guys, mag-e-end na po ang ating host na si Edward. So, next time po, suportahan pa rin natin. At the same time, yung mga kamiyembro natin guys suportahan natin. Yes. Support tayo dyan sa mga kamiyembro natin guys. Huwag kakalimutan Support lang Wag sin. Thank you. Actually, okay, tayong mga small YouTuber, tayo lang din ang magtutulungan kasi minsan talaga hindi tayo mapapansin ng malalaking YouTuber kahit magstay ka pa doon Minsan nga I tried pag-stay doon sa LS pero unfortunately madami pero makukuha mo lang 5-10. Whereas kung doon ka stay doon sa mga 10 or 20 possibility pa mas marami pa yun kaysa doon sa tinambayan mong marami Yun yung parang napapansin ko lang. Ayan, mega shoutout kay Michelle Sanchez Broncano, Sir Edward, thumbs up dan. Dikit Kalimbang na din para sa iyo. Nakita ko po sa GC. Thank you guys. Ayan, maraming salamat sa iyong patamsak, Michelle Sanchez Broncano. Thank you so much sa iyong pagbisita sa ating host. Ayan. Yo, Marlon. Ayan, nakahabol pa rin si Michelle. Unfortunately, again guys, in 2 minutes, mag-e-end na po ang ating host. Pasalamat ka na, Edward. Okay guys, thank you very much sa pag-support sa akin, sa aking LS. And especially Dada, especially Goya, especially Marlon. Salamat sa pag-sponsor mo sa next LS natin. And thank you guys sa Team SAC guys. And always support sa ating mga member. And in 1 minute guys, pa-end na ako. Maraming salamat guys. And hello Sir Marlon, sabi ni Michelle.
Ayan, Michelle, sabi- unfortunately, hindi na po makakapagbigay ng jacket ang ating host dahil in 1 minute po ay mag-i-end na po ang kanyang LS. So, mayroon po mayroon po tayong aabangan, of course, sa kanyang pasabog sa next LS niya. So, siguraduhin pong Yes. nakakalbang tayo para man-notify tayo sa kanyang mga ginagawa or ina-upload. So, again, for the meantime, sorry for the inconvenience, hindi na po siya makakabigay ng jacket. Okay. Thank you, Michelle. Thank you, Michelle. Silip lang ako ha. Busy po ako. Sige, walang problema yun, Michelle. Salamat sa patamsak mo. Joya, and thank you, pag-visit. Joya. Till next time, Joya. And thank you din, Joya. Thank you. Thank you, Marlon, ha. Ingat ka dyan. Ingat. Oo, sige na, bye-bye na. Oo, sige na, bye-bye. Sige Isala na na. kasi dito. Ingat ka Oo, dyan. bye-bye. Ingat. Bye-bye. Okay, salamat. Bye-bye. Bye. Ayan, guys. Thank you sa patamsak. Lahat ng tuwamsak sa akin. And thank you sa lahat ng mga kapit ko. And thank you kay Tita Dada. Thank you kay Goya. Thank you kay Nat. Thank you kay Michelle. Thank you lahat ng mga nasilip dito. And thank you po sa lahat ng mga nakasupport sa akin. And wait na lang po natin yung pasabog na sinasabi ni Marlon na siya yung magiging sponsor ko sa susunod na palaro. And thank you. Dakala. Salamat kay Atyungan, in Kapampangan. Maraming salamat po sa nagbisita, sa lahat ng sumuporta sa aking bahay. Maraming salamat po. Mag-i-end na po ako. Alam po, ito po si Edward Laxino po in my YouTube channel. Thank you guys. Paalam.